Dari ko sagot. Sang office duty. Init sa sulod. Ari pa hangin-hangin sa gwa. LTO na da sound anam. LTO. Ari mga salakyan. Aga ko sang license. Driver license. Ari tadi guys so sa puno sang kahoy. Mangga. Puno mangga pa bugnaw-bugnaw. Damo bunga guys. Damo bunga guys. Ang takalawlog. Ay, nangwa ko mangga guys. Tara guys. Nangwa ko mangga. Kari tadigat tambay-tambay. Pabugnaw-bugnaw. Kakainit sa sulod. Ito. Lakyan. Kuha sila lisensya. Kuha sila driver license sa LTO. And I'm here. Napungko-pungko. Pabugnaw kasi pagkainit sa sulod. Ginaot guys. Ginaot sa sulod. Hangin-hangin pa diyan guys. Metro tanaw ka pa. Salakyan. Balabay nga tao. Mga pambuhok. Pwede sila nakakalain. Ayun. Tapos sila. Ako nga tail guys. Nan. See? Hello guys. Good afternoon. Viewers. Hello. Afternoon. Hi, shout out Samis. Shout out. Yan kita ng blue. I'm here in Philippines. And where are you? Where you came from to? Samis? Tamang tambay lang. Dito sa labas. Tambay-tambay. Ayun. Europe. European. How are you? Yes, I'm resting here outside the office because the weather is so hot inside. Gay? I'm not gay. I have bobs. Excuse me. Anom? I'm not gay. Summer is the best. Oh. Stop. Here, a lot of mango here. It's dropping. The mango is dropping. Oo, nahulog.
Nahulog. Na talaga Here. Nanguha ako ng mango. Yan. A lot of mango here. It's free. It's free mangoes. There are. There are a lot of mangoes. The fruits. A lot of fruits. Here, mangoes. Mangoes. Yan. Yan, mangga. Nahulog lang. Ayun. Gusto mo? Mas adventurous gusto mo? Ayan oh. Dami. Yan, dami. Nanguha ako. Nahuhulog lang. Oh, ayan, nasisira. Nabubulok na. Yan. Walang kumakain dito. Nasisira lang. Shout out Mel. Dalhin ko sa bahay. Ano nga to? Ano ba to? Dadalhin ko yan sa bahay. Kainin. Kainin sa bahay. Ay, naku, sobrang init. Sobrang init sa loob. Mainit din sa labas. Understand when the truth is everything. Dito kami sa tabi ng LTO. Sa tapat ng LTO yung office namin. Like namin sa hangin.
Hello everyone, like my friend. Thank you, update gamer. Shout out. Good afternoon. Good afternoon. Oh, good morning from Brazil. How's the Brazil? Are you okay in Brazil? Hi. My friends. Hello. Shout out to my viewers. To all my viewers, shout out. Good afternoon from Philippines. Dito lang tayo sa labas, tambay-tambay lang. Tambay-tambay lang sa labas. Hello viewers. Pa-like na lang. Pa-like viewers. Thank you for visiting my blog. Oh, no. You're not so stubborn. GP Reyes. My relatives. I'm here in Philippines. Who's asking where I am? I said already I'm here in Philippines. I came from in Philippines. I came from in Philippines. Mabuhay. Mabuhay, Philippines. My friend, I came from in Philippines. Mabuhay, Philippines. Mabuhay tayong lahat. Sa bansang Pilipinas. When there's no hope to dream of, we small as the dreams we are. Can take all the money the world is to give. Sakit ng mata ko ya.
Just never mind them. Come. Translate naman ito siya. Bakit English speaking naman tong aking ano? English speaking naman siya eh. Bakit ba nag-English na naman tong aking translation? Automatic translation. Yan na nga, off na nga yan. Naka-off na nga eh. Bakit English speaking pa rin? Automatic chat translation off. Ayan na, naka-off na. Three dot, walang three dot. Walang three dot naman dito. Walang three dot naman. I'm your brother. Ah. Ano ba yan? Ano ba yan? Every life is back. Show you the way. Show splendid. Nong, para ka da? Oo ah. Sabi ko sinong Jasper? Oo, nangwa ko gani. Oo. Dagdag na ni? Yung singit. Dagdag eh. Kaya wala singit. Oo, kakala dagdag lang mga habal na oh. Kaya hindi, naging masigit magdagko. Tani may ano, may singit nga. Salo. Sabihin mo, sabihin ako na, wali kami sutang ito. Oh, Yung ano, siman may lagay. gunting. Ha? Nagpati mo yan. Kunting lang yan. Apply, splice. Hindi. Splice. Hindi.
kuan gid niya ng lagari. Di siya nga pang metal bala. Kagaton mo isang slice eh. Ne? Ano ka ba? Live. Live. Rika diyo? May boss. Live sa ano na? YouTube. Go ka. Tigagagin ka man at ng ano? Lapit na lang. Nakorta ka man. Lapit na lang. Tama yung viewer ka. Gatipon. Guys, oh, lapit tayo sa ano sa LTO, guys. Land Transportation Office. Andyan. Baka gusto niyong kumuha ng license. Driver license. Sinong gustong kumuha ng driver license? Dito, malapit lang. Malapit lang sa akin. Apo. Ah? Hindi sila may seminar. Se? Seminar ko din. Seminar? Sa ano na? Kay Mang Rochelle. Dito sulod. Ariglaw. Sulod lang to. Sa opisina eh, garo. Hello viewers. Good afternoon. Dito tayo sa labas, nagpapahangin. Mainit sa loob eh. Tambay-tambay sa labas. Tambay-tambay. Mainit sa loob. Understand. Shout out, viewer, shout out.
Daming mangga guys, oh. Nahulog lang. Ayun. Yan. Daming mangga. Nahulog lang. Bing Masyan. Shout out. Shout out Bing Masyan. How are you? Oh, I'm sleepy. Ayan. I'm so sleepy. Sakit ng mata ko. Parang may puwing. Parang may puwing ang mata ko. I want to go home na. I want to going home. Oh. Uwi na pala ako. Magbabayad pa ako ng ilaw. Magbabayad pa ako ng kuryente sa Nasico. Kaya uuwi na ako. So guys, I'm leaving. Hanggang dito na lang muna. Bukas na naman. At ako'y uuwi na. Bayad pa ko suga. Thank you viewers. See you tomorrow. Bye-bye.